Hello! Good morning! Wait, what time is it? Good afternoon. 12 na. Yep, 12:30 na. Good afternoon, guys! Gusto ko lang mag-vlog kasi naubos na! Finally! Yung aking Garnier Brightening Eye Roll-On. As in, naubos na talaga siya. I use this every single day. Multiple times a day. Like, every after kung i-apply yung moisturizer ko. And alam nyo naman na I do my skincare sometimes twice a day kasi kapag nag-makeup ako, I make sure na I wash my face before ako matulog and doon nagsi-skincare routine ako. And then every after talaga i-apply ko yung moisturizer ko. Ito yung ginagamit ko under my eyes. And now, finally, naubos na siya. Sobrang tagal na sa akin ito. As in, sobrang tagal. And I use this non-stop. And naubos na siya. And meron akong bago actually. Yung bago, binili ko siguro 5 months ago pa. Right here. So, yeah. Finally, magagamit ko na yung bago ko. Wala lang. Na-excite lang talaga ako na naubos ko siya. So, I was like, oh my gosh. Nag-start ako gamitin siya pagbalik ko ng Pilipinas galing Cayman Islands. So, that was over a year ago now. Oh my gosh. A lot of you guys told me na hindi ko kailangan to kasi pang scar siya, yung mga bonggang-bonggang scar. Yeah, nakakatakot din naman siya gamitin kung itong sobrang konting scar lang yung kailangan kong i-get rid. And para sa akin, okay na din naman siya. Hindi naman siya ganun ka-obvious. So, hindi ko siya gagamitin. But, I will bring this home and I will try it kay Mark. Kasi si Mark, marami siyang acne scar. Si Marlon meron din, but I'm not sure if papayagan niya ako. Si Mark siguro kapag binigyan ko siya pera, papayag siya. Mark. Pero, yeah, try ko siya sa kanya. I'm not sure if papayag siya though. Kasi, nakakatakot siya tingnan you guys. Meron talaga siyang mga needle Churva Ek. I'm not sure. Have you guys tried using this? Ano ba siya? Worth it ba siya gamitin? I'm not sure. But then again, I will bring this sa Pilipinas and then itatry ko siya sa mukha ni Mark Lou. So, yun. Yun yung update doon. This, I can throw away and I can start using my new one. It feels really good using a new one finally. This one is like so chaka looking na. Kasi nga, I've had this for a really long time. But look at that. Sobrang, yeah, chaka na siya. Ito, brand new. Yes! Yeah, I'm just gonna finish up my body routine, Churva Ek, and then, yeah, I'll talk to you guys later. Magluluto ako ng, mamaya, noodles, Indomie. Oh my gosh, I need to hurry kasi magluluto pa ako ng rice. Hello! I'm cooking. I will be cooking, noodles, yung Indomie na may goreng. And yeah, yung rice ko luto na. I'm watching The Bachelorette kasi nga diba kagabi blackout, so hindi ako nakapanood. Niabuti na lang na replay nila. So yeah, I'm watching that. Like usually hindi ko talaga ino-on yung TV during the day. Like walang TV kasi ang dami ko kailangan tapusin. Like yeah, pero hindi ko napanood to eh. And gusto ko actually yung The Bachelorette. It's entertaining and it's fun to watch. So yeah, now I will continue cooking my Indomie. I have my gray contacts on again. Love it. A lot of you guys asked me where I got this. I got this from pinkicon.com. I will leave the information below. The link and the color and ish. Yums. Done! That was so yummy, you guys. Ang bilis ko naubos. Konti lang yung rice ko kasi carbs on carbs on carbs. And having peach iced tea. And ito, I wanna show you. Diba, pinakita ko sa inyo kanina na di ko gagamitin yung Vanish. Look at this. This is from New Chic. And binigyan nila ako nito. 3-in-1 Derma Roller. Hindi ko request to, but they included it sa package kasi gusto nila na pakita ko sa inyo na meron silang ganun. But yeah, hindi pa complete yung order ko. Dito pa. I have brushes in here, but yeah, hindi pa siya complete. So, I'm still waiting for more to arrive. And as soon as ma-complete na siya, i-feature ko sila sa haul. But yeah, I have this. Hindi ko alam kung ilang ang laman nito kasi it looks big. Should I open it right now? Do you guys want this? Kasi hindi ko alam. Kung i-giveaway ko to, meron bang may gusto na to? Kasi meron na akong ganito. Before pa ako pumunta dito, meron na akong ganito. Binigyan ako ng isang shop sa Pilipinas. Tapos now, meron ako from Vanish. Binigyan din ako ng Vanish. And then now, I have this. So, I have 3 now. And I haven't used, like, ni isa. Wala pa akong nagamit. So, 1. Hala, anong laman? Oh my gosh! Marami siyang heads. So, meron siyang ganyan. Wow! Okay. Merong ganito. Kaya pala malaki yung box niya. So, meron siyang kasamang 2 heads.
Tapos yung head nakasama sa actual na thing. So, merong tatlo. Meron siyang ganito, oh. 600, 1, 2, 180. Whatever. I don't understand that. Hello! I'm done with my makeup. Kailangan ko lang magpalit ng top. And then I'm gonna film 2 videos. I'm gonna film a haul and then my what's in my bag video. Kasi tagal ko nang gustong i-film yun. Di ko ma-film. But yeah. Kasi may laman yung bag ko. Ipapakita ko sa inyo kasi I get a lot of questions where I got my bag. Yung from the Kardashian collection. But yeah, I will do that. And I have on my lips, you guys. First time ko siya gamitin. This Jordana Sweet Cream Matte Liquid Lip Color. I got this from Curse. I'm pretty sure it's from Curse. Yes, from Curse. First time ko siya gamitin today. This is the shade Rose Macaron. Macaroon. Yeah, ganyan yung itsura niya. Very nice peachy pink color. And gusto ko na more on pink siya than peach. Sobrang ganda niya sa lips. It's matte. Ngayon ko pala siya i-apply. Like, wala pang 5 minutes to sa lips ko. So, hindi ko pa masasabi yung longevity and all. Yeah, anyway, I will go ahead and change my top. This is becoming ridiculous right now. The mess that I have. That's the stuff that I hauled yesterday. And yung mga lights. Kasi nga, naabutan ako ng blackout. So, hindi ko na-continue yung lights na Churva Eco dito. And then, ang daming kalat, ang daming kalat. Kailangan ko tong ayusin today, lahat. Like, kailangan kong i-put away all these clothes. And yeah, I'm testing out this background right here. Tsaka. Or siguro kasi meron siyang shadow kasi wala pang lights na nakatutok sa mukha ko. But, yeah, sobrang nasa taas kasi siya. Nakaupo na nga ako sa mataas na chair, oh. Pero, yeah, this is not gonna work. So, doon ako mag-film sa usual setup ko. Pero, ang ganda niyan, you guys. Tingnan nyo, merong rose. Sobrang ganda. And, yan, yung rose, ano siya, battery-operated siya. So, hindi mo kailangan i-plug. And, ano lang yung kailangan sa kanya? 3 AA batteries. So, maganda siya. Meron silang iba-ibang kulay. Anyway, i-feature ko yan sa haul ko. So, yes, nakuha ko yan, dress link. Yes. I just finished filming. Timing kasi nagbiblink na yung camera ko. Yeah, nagbiblink na siya ngayon na. I need to ligpit. Look at this, you guys. Mas nadagdagan pa yung kalat ko kasi I filmed my what's in my bag video. So, lahat ng laman ng bag ko nandito. And then, yeah. Yung haul na film ko kanina, meron siyang giveaway pero hindi ko alam kung kailan pa yun ma-upload. Hindi siya part ng September ko. October na to. But yeah, gusto ko lang i-giveaway sa inyo yun kasi nung in-order ko yun, kayo yung inisip ko. So, yeah. Pero, again, hindi ko alam kung kailan siya ma-upload kasi I think it's one of those videos na i-pre-film ko. Tapos, basta. Pero yun, meron yung giveaway. Haul siya, meron siyang giveaway. Anyway, I will need to charge this battery. And yes, nagpalit na naman ako ng top. Actually, pangatlong beses na ako nagpalit. Kasi gusto ko iba yung top ng isang video, tapos iba yung top ng isang video. Kasi nga, basta, ewan ko. Anyway, I'll charge this. Guys, I randomly picked another winner para sa yung makeup and skincare haul ko na merong giveaway. I haven't heard back from the winner that I announced last time. And sobrang tagal ng vlog na yun. So, yeah. Ito yung na-pick ko randomly. Rachel Amarillo. Please email me. My email is in the description box. I will give you same thing 48 hours. And if I don't hear back, I will need to randomly pick another winner. But for now, it's Rachel Amarillo. Congrats! Na-announce ko din sa Instagram ko kanina. Yeah, hindi ko alam kung kailan nyo ito mapapanood. But yan, announce ko kanina sa Instagram yung nanalo sa necklaces from Kim's Collections 2015 PH. So, tapos na yon. Sana makareceive ako ng email from Rachel Amarillo para matapos na to. Kasi meron pang, including this, merong 1, 2, 3, 4 giveaways na ongoing, including this, ha. Sana matapos na to para 3 giveaways na lang. And I also have another giveaway coming up. Hindi ko nga lang alam kung kailan yun ma-upload yung film ko kanina. But yeah, that's that. Hindi na yun part ng September. The lipstick, you guys, it's still here. Pero wala akong kinain after ko itong in-apply. Kasi in-apply ko siya after akong nag-lunch, diba? And yeah, wala pa akong kinain. Okay na okay lang siya. As in, hindi siya nag-transfer at all. And medyo nafe-feel ko na mayroon akong lip product dito sa side ng lips ko. Kasi I made sure na nilagyan ko siya.
para walang gap dito. Pero overall, okay na okay siya. Tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya after kumain. It's from Jordana, so I don't think it's expensive. It's not expensive at all. Anywho, we will get dinner outside. May gusto siyang kainan tonight, chips daw. So, yeah. And gusto ko din kumain ng Chico Roll. At saka chips. So, pupunta kami sa, hindi ko alam. Pero yeah. Lalabas kami mamaya. We got our takeaway food. Nagpunta din kami sa grocery. Bumili siya ng bread. Ipapalaman niya daw dyan yung fries. Kaloka, diba? Oh well. Ito yung wow, look at that, you guys. Fries, yummers. Tapos, Chico Roll. Yun yung akin Chico Roll. Tapos, ito yung sa kanya. Pineapple. Deep fried na pineapple. Ganyan sa kanya. Yummers. Yan yung dinner namin. Kain tayo. Hi guys! Good afternoon! Pupunta ka ng city. Sandali lang. And yeah, galing sa city. Diretso na kami sa bahay ng mama ni Dan. Kasi dinner tonight. And I'm wearing this bomber jacket na sabi ko sa haul ko, ibibigay ko sa kapatid ko. But susuot ko muna siya. Susuot ko muna siya bago ko siya ibigay. Pero kasi sobrang lamig. Someone texted me? Yep. Sobrang lamig. And ito lang yung bomber jacket na like super thick talaga, na alam ko na makakaya niya yung 14 degrees outside. So, yeah, I'm just wearing that. And then I'm wearing this top that I wore yesterday na nag-film ako. So, sinuot ko na lang siya ngayon. Para after nito, malabahan ko na siya. Ito yung from Temp. And yeah, yung v-neck na white shirt, ang gulo-gulo, you guys. I did my what's in my purse or what's in my bag video yesterday. Hindi ko siya naligpit kasi right after filming that, dumating si Dan. And yeah, hindi ko na siya naligpit. Anyway, kailangan ko siyang kunin ulit kasi gagamitin ko yung bag ko. Yung bag ko as in, walang laman. As in, wala talagang laman kasi nga hindi ko pa siya naligpit kahapon. Pero I will do that. My bus will be here in 30 minutes. So that's perfect. And look at this bomber jacket, you guys. I love. Sobrang thick niya, but it doesn't look thick at all. Like, it fits me perfectly. Let me show you. Na makikita nyo yung kaguluhan. Like, yung mga clothes niya, kailangan ko yung iligpit. Anyway, ito yung itsura ng bomber jacket. Like, makapal siya, pero hindi siya like overly bulky. Tingnan. Para sa akin lang naman. Okay siya tingnan. Tapos, meron siyang pineapple, meron siyang cactus, and yeah, meron siyang dalawang pockets. I'm just wearing my black pants na nabili ko sa Cayman Islands. And then, I'm gonna be wearing my combat boots. So, yes. Ooh. Oh, so windy, you guys. Aray. Sobrang lamig. Grabe. Oh. Yung suot ko na lipstick pala, yung same lipstick na sinuot ko kahapon. Bakit ganyan yung mata ko? Oo, tingnan. Bakit ganyan yung mata ko? Nihintay ko na yung bus. Sobrang windy, grabe. Paglakad ko kanina, sobrang windy. Yung sapatos ko, ang dumi. Tingnan nyo. Makikita nyo ba? Parang mayroon siyang mga splatter ng ano. Hindi naman ganun kakita. But yeah. Meron na pala akong card. Ganito itsura ng card nila. Metro card. So, yun yung isa-swipe ko lang siya. Tapos, yeah. Yung laman nito, I think $5. $5 yung binayaran ko sa card. Tapos, nagpa-load ako ng 5. Hindi ko alam kung may laman siyang 10 or 5 lang. Not sure. But yeah, yan. Ang cute ng mug. Ang dami. Ang cute ito, oh. Ay, may skull. Nice. Ang cute ng mug dito. Dito pala ako sa Target. Ito yung kinuha ko. Socks. May nakita ko sa Bonds, ang mahal, pero ito $5 lang. Sa siya, kids section. Bakit ganyan yung mata ko? Dito na ako sa Kmart, naka-sale yung hat, oh. Okay lang ba? Para kay Mark. From 10.7 na lang siya. So, I think I'm gonna get this. Para kay Mark. Sabi niya, dalawa yung gusto niya eh. Pero, wait. Diyos ko, ang mura na lang ng onesie. $7 na lang. Ito kasya to sa akin. 12. Yup, kasya yun sa akin. Bibilin ko tong shorts. Dalawa para kay Mark at saka kay Merwin. Tapos itong brown na malaki para kay Dan. Wala lang, gusto ko siya bilhan. Kasi feeling ko bagay na bagay ito sa kanya. Tapos I will buy this hat as well. Yan. Mas mura dito, oh, $4 lang. Ganyan yung binili ko kanina, 3 pairs din. From Target. $5 yung bili ko. Lugi ako ng $1 eh.
Ito yung sinasabi ko sa haul ko na bibilhin ko sana. $80. Meron pa sila dito, oh, size ko pa, size 5. Ano siya? Yeah, $80. Yan yung itsura niya. Ganyan. Ha, pero hindi ko siya binili. Hello! Papunta na kami sa bahay ng mama ni Dan, pero meron siyang dinaanan sandali. So, yan, dito ako, hinihintay siya. I got this frozen mango churba egg from Hungry Jack's for, I don't remember how much yung yan. And then, snack box, meron siyang, I think, 5 chicken nuggets, tapos fries. Ah, my lips. Look at my lips, you guys. Okay na okay pa rin. In fairness naman dun sa Jordanang yun, ha? And sa dinner tonight, wala yung ano niya, kuya niya. Kasi nagbakasyon na naman yung kuya niya. Lagi sila nagbabakasyon. I think mga 5 beses, 1 taon sila nagbabakasyon. Kasi meron silang long weekend sa Monday, ano nila, holiday nila sa Monday. Hindi ko alam kung anong holiday, pero basta holiday. Pupunta kami ng Harbor Town sa Monday para, mamili ng pasalubong. Oh my gosh, you guys! Binili ko wait, ang gulo na. Daming basura dito. Ito yung Kmart bag ko. Pero ang daming basura. Wait. Mango iced tea. Hindi ko ito ininom today. Kinuha ko lang siya dito kasi nilagay ko yung drink ko. But, ano ba yan? Pakita ko sa inyo yung binili ko. Nasa ilalim ka pa talaga, ha. This, you guys, ito yung nasabi ko sa previous vlog ko na gusto kong bilhin kasi ito yung the best na naglilinis talaga ng contacts. Ganyan yung itsura niya. And hindi ito yung brand na nagamit ko noon, but they're basically the same thing. Pero yan yung sinasabi ko sa inyo. Ipakita ko sa inyo mamayang gabi pag ginamit ko na siya. Kasi pag nilagay mo yung contacts mo dyan, bubula siya. And it needs to stay there for 6 hours. Kasi kapag hindi mo siya sinok ng at least 6 hours, mai-irritate yung mata mo. Hello! Nasa bahay na kami. And ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung sa contacts. So, ganito yung itsura niya. Again, first time ko gamitin itong brand na to. Pero nakagamit na ako ng ganitong klaseng contact, solution, cleaner, yeah, whatever, noon. But yeah, meron siyang ganito. Dalawa yung kasama niya. Ito, $27 siya. Nagdadalawang isip nga ako kanina kung bibilhin ko siya kasi namamahalan ako ng sobra. I don't remember kung magkano yung nabili ko noon. I'm pretty sure hindi siya like, magkapareho ng price ng regular na solution kasi this one is like different. It's not your usual na solution. Pero, ito, meron na siyang dalawang kasamang case. Ganyan. Ilalagay mo yung contacts mo. Meron siyang R at saka, yeah, meron siyang R dito sa gilid. So, right. And then, sa likod wala. So, meaning yung likod left. Ganyan. And then, meron na din dalawang solution. So, perfect ito pang travel. Kasi 90 ml lang siya. So, pwede mo siyang madala sa carry-on mo. And then, yung malaki ito. So, I will use this tonight. And I'm gonna show you guys. Yeah, someone actually sent me a picture of the brand that I used before. Yun din yung gamit niya. I forgot the name of the brand. Basta parang red din ata yung lid niya. And yun, I think mas malaki yun dito. I'm not sure. Ang tagal ko na kasi hindi yun nagamit eh. Anyway, ganito yung itsura niya. And then, you will open it up. And then, ganyan. So, ma-open mo siya like that. Ilalagay mo yung contacts dyan. So, ilalagay ko yung right. So, ilalagay mo lang siya dyan. And i-close mo lang siya. Ganon. And then, yung left naman, open. Take the contacts, put it on, and then i-close. And then yung gagawin mo is i-rinse mo to using the same solution. I-rinse mo siya for 5 seconds. So, i-rinse ko lang siya like that. Medyo aksay siya ng solution para sa akin. Tapos, ang mahal pa naman niya. Pero that's okay kasi sobrang nalilinis niya talaga yung contacts. And then this one, if i-fill mo siya... Ay! Balls. This one, if i-fill mo siya hanggang sa dito sa line. So, meron siyang line dyan, indicator. Make sure na sa line talaga, hindi kulang, hindi sobra. Kasi naset natin la to. And then, after that, ilalagay mo lang to. And then, i-close mo siya. Hindi mo siya pwedeng i-shake or whatever. Just let it sit there. Kailangan mo siyang i-soak dyan at least 6 hours. So, bukas, pagising ko, pwede ko na itong gamitin ulit itong contacts na to. And I'm actually gonna do the same
sa aking brown na contacts. Just in case mas feel ko na gamitin yung brown na contacts ko bukas. Hello! Nag-apply ako ng mask. Hindi ko ginamit yung rub-in na gelato kasi tinatamad ako. Kailangan ko kasi yun i-wash off. So, yung gamit ko ngayon is yung collagen mask from Watsons. Nabili ko pa to sa Watsons before ako pumunta dito. Sabi dito, it has the rich lotion formula. I do agree. As in, sobrang thick ng moisture niya. Like, look at that. Nakikita niyo yan? Puti. As in, sobrang thick niya. Kailangan ko kasi mag-edit. Tapos, inisip ko kapag nag-rub-in ako, i-wash off ko pa siya. So, sabi ko na, mag-ano na lang ako, peel off na lang ako. Bukas pupunta kami sa, Filipino Fiesta. And, kasama namin yung kambal ni Dan. Nasabi ko na kanina, diba? Kasama namin yung kambal ni Dan. Yung mama niya pupunta din. Akala ko kasama namin yung mama niya. Hindi pala namin siya kasama papunta doon, pero pupunta siya. Tapos yung best friend niya din, tapos yung auntie ni Dan pupunta din. So, yan yung ganap bukas. Kailangan kong kunin ang kanyang headset. Hi guys! Tagal na ito sa mukha ko. Tapos ko lang mag-edit ng vlog. No, not vlog. Tapos ko lang mag-edit ng video. Sobrang ano pa rin niya. Sobrang moist pa rin niya. Sobrang kapal ng makapal? Ano ba yung mga term? Hindi na ako marunong magsalita. Yung moisture niya, hindi siya like parang regular na moisture, parang lotion yung nandito. Anyway, whatever. I'm gonna take it off. I forgot na kailangan ko palang i-close yung vlog today. So, I'm gonna close my vlog. Sobrang dilim kasi yung TV lang yung merong ilaw or merong liwanag, tapos yung laptop ni Dan tsaka laptop ko hindi naka-on yung lamp at tsaka yung sa fish tank hindi naka-on. Anyway, I will close my vlog. Thank you so much guys for watching. Kasi Dan nanonood ng YouTube. Nag-YouTube siya kasi ginamit ko yung computer niya kanina na nag-edit ako ng video. So yeah, nasa phone lang siya. Anyway, I will see you guys tomorrow. Please like, please subscribe, and do not forget, be good. Good night.